Hello mga ka-lovers, welcome to my channel, and for today's vlog, ito naman, gagawa natin ang reaction video, of course, ang song or rap na ginawa ni, of course, the one and only, ang King of Rap, ang maestro, kung diba kung di, of course, my idol, Andrew E. So, pakinggan natin yung kanyang banat dito sa mga... yung comment na nga lang tayo mga kalabas. Pakinggan natin yung song ng maestro Andrew E. Welcome back to mga kalabas. Sa inyo kung bago ka pa lang sa channel, huwag kalabas na mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated ka ng mga latest videos na i-upload ko. So, let's start! Hey, this is Andrew E. What we gonna do now, hmm? Nagawa na lahat sa rap, diba? Metaphor? Old school na yun. Wordplay? Old school na rin yun eh. Multi? Tagal lang ginagawa yun. AU Speed Rap. 1991 pa, meron na. So ito mga kalabi dubs, for I think it's 4 months ago, no? Pero mayroon na pala siyang naging sagot dati sa mga, alam mo na, yung mga medyo nakakalimot na rin at nagkakaroon ng pagiging mayabang, no? Ayan, ito mayroon pala talagang isinagot na dito si Maestro at medyo mga ano to, medyo malaman yung mga pinipitawan niyang salita dito. Mayabang na lang. Dito lang pwede natin gawin eh. Diba? Yeah. Pansin mo pa tatlong dekada. Lagi kong patutsyada. Pag hindi ka mayabang na rapper, quit ka na, ikaw ay nada. Nada, search Google. Ibig sabihin, wala kang bilang. Wala kang numero sa Tagalog rap. Ang galing ah. Alam niyo mga kalabidams na of all rappers na nandito sa ating bansa, other country, sa totoo lang talaga mga kalabidams, hindi ako fan of rap music. Pero, ewan mo ko ba, pagdating kay Andrew E, nai-enjoy ako. Doon ko na-appreciate mostly yung rap kapag Andrew E or Francis M. Kasi yun mostly yung alam kong kantahin at sabayan. I mean, kasi yung rap nila, aside doon sa hindi masyadong ang daming komplikadong kung ano-ano mga auto-tune and something na mga hindi na rin maintindi na sobrang bilis. Yung ito kay Maestro kasi alam mo yung simple pero ang lakas ng dating, no? Ang lakas ng dating ng rap niya. Very, alam mo yung kayang-kaya kanyang pasabayin, kayang-kaya kanyang dalhin at mapaimdak, mapayas-yes-yo kapag song talaga ni Andrew, yung rap talaga ni Andrew, yung pakikinggan mo. It's very, you know, unique and one of a kind. Pag sinabi Andrew E, Andrew E na yan eh. So, pakinggan natin yung mga banat ni Maestro. Bakit pa isinilang sana gitugil mo na dapat hindi ka na nag-google, tataniwa mo ng paniniwala tapos hindi rin palang bukubol sa lipa na oras pagod hirap at salabi na ang pagiging isang sikat na rapper di pala madali kasi wang mali kayo'y tali nagmamadali na ka sandali bago pala maging rapper dapat ikay tuli at hindi ka okay. Alam niyo yung mga song kasi ni Maestro kasi mga kalabidams. Alam mo yung mga double meaning na kaya nagiging catchy, no? And ito siguro talagang ang daming patutsyad at pagbanat niya talaga dito sa mga baguhang rapper din na medyo nakakalimot ata sa kanilang level or nakakalimot kung sino yung dapat nilang igalaw o respeto. Actually mga kalabidams, dapat kahit sabi na tayo ngayon ay trending tayo o tayo yung sikat, huwag pa rin natin kakalimutan yung mga talagang matatagal na sa industriya because it's a sign of respect na din. Kasi kung wala din sila, wala din tayo. Ganun lang yun mga kalabidabs, no? Huwag tayong makakalimot na magbigay galang pa rin, no? Kasi aminin man natin, sila yung nag-inspirasyon natin bago tayo gumawa ng sarili nating rap o sarili nating kanta, no? Yung mga dating mga singers, composers, sila yung nag-inspiration natin kaya tayo gumagawa ng ganun, no? Kaya tayo kumanta, nag-rap, or kung ano pa naging kompositor din dahil sa kanila, no? So, kung sumikat man tayo, dapat maging thankful tayo dahil sa kanila, kaya tayo na-inspire. Support na malungkot, sabay support, ang
career ninyo. Actually, naniniwala ko makalambibs talaga sa sinabi niya, no? Iba ang dating ni Andrew Ipareno. Sabihin na natin na madami yung mas magaling ngayon. Ang daming magaling na rapper ngayon. Pero ito lang masasabi ko, pagdating sa stage performance, iba ang magic na dala ni Maestro Andrew. Alam mo yung parang nanghihipnotize niya yung tao na pag sinabi niya, say ho-ho, mag-ho-ho rin lahat, diba? Wala ka nang makitang ganyan ngayon, no? Kasi ngayon na nga, ang pangalang Andrew, sabihin man natin na lumipas na ilang taon na, pero hindi na yan mabubura. All legends, mapa artista, singers or rapper, nandiyan na yan. Hindi niya na pwedeng mawala yan. And kahit sinong generation pa, kahit anong generation pa yan, mga kalabilabsa, alam ko at alam nyo na hindi mawawala yung mga kanta ni Maestro Andrew E. No? And even sa mga ibang singers na matatagal na napapakinggan pa natin sa radyo, kasi iba ang mga classic and original songs noon as compare ngayon. So, ito ang bumalat talaga pala dito siya, no? Ngayon ko kasi sinabihan ako ng kaibigan ko na ito na yung parang sagot na ata ni Maestro dun sa mga ibang medyo sumisikat na rin na rapper ngayon na tila lumalaki yung ulo. So, meron na pala siyang nagawa dati na music video na patungkol dito sa ating mga medyo nagiging mayabang ng mga rapper. Ibang para na ang naisulat ninyo. Excuse me, I'm still on top. Ilang recording session na pinagpuyatan ninyo. Excuse me, I'm still on top. Ilang event na ba? Actually talaga, hindi pa kayang tapatan ng kahit sino ang mga nagawa ni Maestro Andrew E. ni King of Rap, because nga, madami siyang movies na nagawa. Madami siyang songs, concerts, and everything, recording and everything. So, hindi basta-basta matatapatan yan. Parang si, ano ba, parang ating superstar, si Nora Honor, hindi na matatapatan ng kahit na sinong artista ngayon yung mga accomplishments, pelikula ng mga nagawa niya. Same with the Sir Agnes, Maestro Andrew, you know, Sir Andrew. Talagang madami na siyang nagawa. And kung mga trending man ngayon, mga kalabidabs, hindi nyo kaya tapatan yung mga nagawa niyang pelikula noon na until now, napapanood pa rin natin sa cable. Okay, napapanood pa rin natin, napapakinggan pa rin natin yung Humanap Ka ng Pangit and everything, binibiro siya lahat, halos lahat yan alam ko, kasi yun lang alam kong rap. Ibig sabihin, magaling si Manong Andrew E. Kahit hanggang ngayon, hindi nakakalimutan. Kahit pumunta ka, kahit saan kang pumuntang lugar, lalo na pa mga piyesta, sayawan, maririnig at maririnig mo ang kanta ni Maestro Andrew E. Excuse me, I'm still on top. Ilang lang ang video na nai-upload ninyo. Excuse me, I'm still on top. Paano ba aalis? Ewan lang ang dating. May common na entablado, I'm on that thing. O diba sikat ka nga, anong malay mo? Tamang-tama, pwede ka maging alalay ko. Paano ba aalis? Pwede ka na maging alalay. Paano ka na? Okay. I don't know, no, bakit kailangan na yung mga bagong sibol na rap artist ngayon ay kailangan maging mayabang, no? Supposed to be dapat maging humble lang tayo and maging thankful pa rin tayo sa success na na-achieve natin, no? Dapat nandun pa rin yung respect natin, no? Kasi hindi naman natin pwedeng ipagkaila at sabihin na laos na o hindi na kilala si Maestro Andrew E. Kasi nandiyan na yan, legend na yan,
living legend na yan. At kahit anong mangyari, hindi na mabubura sa history ng Pilipinas ang pangalan ni Andrew E. Sa dami ng accomplishments na nagawa niya. So, ako, I mean, hindi man ako really fan of rap music. Pero pagdating kay Andrew E., nagiging fan ako of rap. Kasi, napapayes, yes, yun din ako eh. And, naalala ko pa nung talagang kinakabisado pa at kinakanta ko pa sa eskwelahan yung mga rap ni, ano eh, ni Maestro Andrew E. Kasi lahat ng mga rapper mukhang nanginisaysay. Tama. Sa Philippines, kahit sabihin natin mag-trending pa yung mga videos ng mga bagong rapper ngayon. Ewan ko ha, pero kahit sino, alam pag sinabing rap, Andrew E. And sabi niya dito, talagang ano man ang mangyari, hindi makakalimutan ang pangalan niya. Hanggang sa tumanda, siya lang talaga yun. Maligas ka, ispay po toy-toy, sa mga rubber na baguhan, sa mga rubber na dagdihan, sa mga rubber na nakatikim ng konting kasikatan, sa mga So ito talagang, ano ha, talagang matindi rin pala itong ano ha, matindi pa rin itong pala itong binitawan din ni Maestro. Kasi ngayon nga, kahit sino masasaktan din naman sa mga walang galang, no? Na porque sumikat na eh nakakalimot na kung saan sila nanggaling. Tanda natin mga kanabidams, no, mas maganda pa rin yung mayroon tayong respeto sa ating kapwa and dapat marunong tayong lumibel, no? And maging humble, no? Kasi ang yabang mga kanabidams, yun ang magpapabagsak sa atin. Kapag sobrang yabang tayo, yan ang magpapabagsak sa atin. Sa mga rapper na gumaya, paano ko magpaligaya? Sa mga rapper na nasa labas ng label ng dumpalo ko, sa mga rapper na takot tumapak sa etablado ko, basta nangarap ka maging rapper at nangarap ka maging ako, ito'y patama sa lahat ng bangit na rapper sa bansang ito. So ito na yung mga niya, no? Ito na yung mga talagang binitawan niya, talagang salita. Tamang-tama talaga doon sa mga rapper talaga na masyado na mataas yung tingin sa kanilang sarili. So perfect na perfect yung mga lita niya dito na binitawan ni Maestro. Sa akin mas kilala kayo, sa akin mas tatagal lang rap career nyo. Kesa sa akin mas tanyag kayo, sa akin mas higit kayo, sa akin mas kayo ang pinagkakaguluhan. Kesa sa akin mas gamot kayo, sa akin mas pogi kayo, sa akin mas maraming babae na tira nyo. Kesa sa akin, buti na lang. Tatawa ako sa mga lyrics dito. Sabay kulo, sabi ng tang, kinakantang kay papi, nag-rap ninyo. Wow! Parang ang daming tatamaan ito talaga. Puro K-pop, K-pop pangit nyo. Ang tangi reason kung bakit ako nag-tik-tik-tok. Ay, naku, bahala kayo dyan. Excuse me, I'm still on top. Ilang recording session na pinagpuyatan ninyo. Excuse me, I'm still on top. Ilang event na ba na sinalin pusa?
Natatawa ako dito sa mga binitawa niya. Ano? Alam mo yung matatawa ka, pero kung ikaw yung sinasapol ni Maestro Andre, ang sakit na ito mga kalabalams, no? Tagos to. Kasi real talk ba? Real talk yung ginawa dito ni Maestro. Kaya kayo na mga, nako, mag-isip-isip na kayo. Yes, mikropono entablado, talagang una-una yan ni Maestro Andre. Kasi napanood ko yung ibang mga concerts niya. Talagang iba yung impact, iba yung dating na pagtawagin pa na yung pangalan niya, naghihiyawa niya yung mga tao. Kasi nga, mayroon na siyang pangalan. Mayroon na siyang, nasa pedestal na siya. No, kahit anong sabihin man na humina man siya ngayon o sabihin na medyo hindi siya sumikat ngayon o lalaos siya ngayon, pansamantala lang yan mga kalabidaps. Pero sasabihin ko sa inyo, no, ang legend ay legend. Kung sabihin man nila na sila ngayon yung on top at si Maestro ay hindi dahil mas madami yung views nila, seasonal lang yan mga kalabidaps. Sabihin natin na aanhin mo ang million views ngayon kung hindi naman siya tatagal ng ilang taon. Okay? Eh ito, si Maestro, hindi man umabot ng million yung kanyang kanta, yung kanyang views ay hindi umabot ng million, inaabot naman to ng ilang taong na pinakikinggan, sinasabayan, iniindakan, nakikipag-yes-yes-yohan. Kasi ako mga kalabidaps, sa totoo lang, most of rap music na alam ko ay kanta lamang po ni Andrew E. Kasi hindi na po kayang sabayan yung mga kanta ngayon. Kasi medyo komplikado, masyadong daming, ang hirap ng sabayan. I mean, hindi na siya pang masa. Eh, ito si Manong Andrew E. Alam mo, ito si Maestro. Talagang yung kanta niya, sabihin natin simple, pero rock. Noon. Basta siguro sana sa mga baguhang rapper ngayon, no, sana magkaroon pa rin tayo ng respeto, no, kasi kung wala naman yung mga nauna sa inyo, eh wala din naman kayo. Kasi aminin nyo man o hindi, inspirasyon nyo sila, kaya kayo pumasok sa rap dahil sa kanila, diba? Kung hindi nyo naman napakinggan yung music nila, hindi naman kayo makakaroon ng idea about rap music. See? So, sana magkaroon lang tayo ng respeto. No? Kung sino yung nauna sa atin. Sabihin natin na sikat man kayo ngayon, dapat remain humble tayo, mga kalapidabs, no? Mga katropa pips dyan, mga karapips, rapa pips dyan. Ayan. Sana, maging humble lang tayo. Maging thankful tayo and grateful tayo. Iwasan natin sobrang yabang kasi ang sobrang yabang yun din ang magpapabagsak sa atin kapag sobrang yabang tayo. Oh, tamang-tama, pwede ka maging alalay ko. Longest running rapper dito sa buong Asia. Japan, Hong Kong, Korea, Taranga sa Malaysia. Oh, sikat ka na niya. What? See? I hope hindi ka sa box. Spell my name, my friend, A-N-E-R-E-W-E. Maybe rude, diba? Parang hit song mo, wala ni isa, diba? You have million views, I have 50 million fans, plus 50 monster hits that can make you dance at kahit anong generation. Tama, ito yung sinasabi niya. Ang dami niya lang nagawa. Sobrang dami na. At lahat ng kanta niya sinasabayan talaga. Meron po yan, see? At kahit anong penetration, meron po ten, see? Huwag ka mag-call it, what you mag-call it? Ika'y mag-norris, kaya feeling mo pinag-jab-jab ni Chuck Norris. Now you know what it... Is plus deliveries, kakain ka ng lyrics ko, pupubuka de mais. Kaya I don't care, bakit po mula pa kayo? At everyday pa nasa dyaryo mga names ninyo. At kayo ba'y pinag-alalakuan? Sa may baklaran, may picture ba kayo sa aking am? Nilalaklaran, ikaw...
Oh, di ba? Ang dami niya na pong accomplishment, mga kalabidabs. And I don't think so na madami ang hindi nakakakilala sa kanya. Dahil alam ko, mas madami ang nakakakilala kaysa sa hindi nakakakilala sa nag-iisang maestro, King of Rap na si Andrew E. Kahibangan lang yan, sikat yung boy, kayo sure, inyong mind lang yan. Tunaw ang ito mo sa akin, stakis mga ice cream. Itulog nyo na lang yan, kids, have a nice, nice dream. Mag-advise to you, mga tutong na pusikang quick. Pinapangarap mong fame, ooh, get off my dick. Cause you all cheap rappers just make... Masasakit na mga linya dito, no? Pero masakit din kasi ginagawa ng ibang rapper ngayon, eh. Wala kasing respeto, kaya dapat alam nyo kung saan kayo lulugar. Kaya mag-isip-isip, isip-isip. No comment ako dun sa word niya yun, ah. Yes, it's true. Mas malami pa rin ang masa sa Pinas. And siguro, masasabi ko, talagang hindi talaga matatapatan yung popularity ni Maestro Andrew E, no? Kasi mapamayaman, mahira, matanda, bata, kilala siya. So, no question about it. Diba? So, tama-tama yung mga sinasabi niya dito. Totoo talaga yung mga sinasabi niya. Real talk yung mga sinasabi niya dito. And, ito ay talagang dapat magbigay ng leksyon sa bawat rapper na tila nakakalimot sa kanyang limitasyon. Sa mga tuso, mag-etes na yuso, mula sa kwebo ng Laguna hanggang puso-puso, mula Surigao ng Mindanao hanggang Tatares ng Batanes. I'm the greatest Filipino rapper, no shit, to be honest. Yes, tama. Libong para na ang naisulat ninyo. Excuse me, I'm still on top. Ilang recording session na pinagpuyatan ninyo. Excuse me, I'm still on top. Ilang event na ba na sinaling pusa kayo. Excuse me, I'm still on top. Excuse me, he's still on top. Ilang daang video na nai-upload ninyo. Excuse me, I'm still on top. Paano ka aalis? Wala kang dating. O, diba? Paano ka alis? E, wala ka namang dating. Lalo ay on that thing. O, diba sikat ka na anong malay mo? Tamang-tama, pwede ka maging alalay ko. Paano ka aalis? E, wala kang dating. Ikaw mo na etong lalo ay on that thing. O, diba sikat ka na anong... For me, madami, yes, madami mga magaling na rapper ngayon talaga. And humahakot man sila ngayon ng million views. But then, ang tanong dyan, sigurado ba na lifetime makikilala yung music nyo? Diba? Hindi eh, kasi karamihan ngayon na yung trending. May sanawing trending kasi, lumilipas lang yan. Lumilipas. No? Kaya trending. Pero, yung kay Maestro, hindi man siya mag-trending, pero lifetime yan. Lifetime na pinakikinggan at pinatutugtog at hindi pinagsasawaan. Yun. Sabi na, sabihin pa natin na mas madami yung views nyo, millions yung views nyo sa kay Maestro ay 100,000 or more than or less half of the million na mayroon kayo. Still, hindi niya pa rin kayang tapatan ang power na pag si Maestro ang gumawa. Okay? Peace. Malay mo, tamang-tama, pwede ka maging alalay ko. Ano na aalis, e wala kang dating. Ikaw mo nung entablado, I'm on that thing. O diba si
So again, shout out sa aking kaibigan na si JX Harmony Rhymes, si Jace One. Ayan, shout out sa iyo, pare Koy. Ayan, ginawan ko na ng reaction video to si Maestro Andrew. Naku, sana hindi naman ako mabash nitong ginagawa. Ayan, shout out sa Dunggalo dyan. Ayan, nandun din ako sa kanilang FB page. Shout out dyan. Pakifollow ng FB page ng Dunggalo. Ayan. So, shout out sa inyo lahat. Yes, 2021, but still Andrew E is still on top. Wow. So, yun mga kalabidab, sana nabigay na ng ano, ang ganda ng message dito ng banat dito ni ano ni Maestro. Ayan, shout out sa lahat ng mga sumisikat ngayon na rapper. I just hope na magkaroon pa rin tayo ng respeto and manatili pa rin tayo nasa ground, no? Huwag sobrang taas ang lipad kasi kapag bumagsak tayo, ang sakit yan. So, kailangan maging humble lang tayo and magpasalamat, no? Kung sino yung nag-umpisa ng rap dito sa Pilipinas. Kailangan, huwag natin kakalimutan yun. Okay? Huwag natin kakalimutan yun. Kapag nagawa nyo na maging humble, kapag nagawa nyo na magkaroon ng respeto sa mga legend, sa mga nauna sa inyo, for sure, masisikat at mas hahangaan kayo ng tao. Okay? So, yun lang mga kanabidabs. And again, kung mayroon kayong mga request, please paki-comment na lang. And peace sa lahat, no? Wala naman siyang, di naman sa may pinapaboran ako, pero sinasabi ko lang na mas maganda na magkaroon tayo ng respeto sa bawat isa. Yun lang mga kanabidabs. And yun, again, shout out sa mga kaibigan ko. And sana magustuhan nyo yung aking reaction video. So, yung mga hindi pa nakasubscribe yan, again, please to subscribe and hit the notification bell para updated ka ng mga latest videos na i-upload ko. And also follow me on my other social media accounts. So, this is Bong James T, a vlogger and a true lover. Ah! Hi, if you like this video, don't forget to subscribe. Hit the notification bell for more updates of my latest videos. Bye!